kanya-kanya? Ay, nag-ipon-ipon pa tayo kanya-kanya pala. Isado na lang ako. eh. Sige, one. Pa, Camera mo. Tapos mamaya ako na naman siya. Nakakatakot yung mukha ko. Wait. Bumirang. mali man yung position natin. Kaya linagay natin to para... Dito tayo. Tingnan mo naman, di aking cellphone ang gagamitin ngayon. Hindi dito tayo. Ano? Dito tayo sa tingin. Ayan. Now your baby. Is that your baby? Anong ginagawa mo sa ano mo? Bumirang picture. Picture ka na. Ano ba yan? Ano ba? Oh, you're sitting down. Oh, umupo na siya. Oh. Hala ka na. Umupo na siya. Siya ako kumakasagay. Labas na. Oo, siya mag-isa doon. Tanong sa ate Isha. Ate siya. No, Did she do it herself, ate? no, ate siya. I think. Holly can. Ganyan ate, huwag ganyan Sit ako. down, pa. Likod Sit mo. down. She's happy like this. Si Zach sabi niya, kaya daw ni Huli. Sit down, Huli. Oo, kaya. Ikaw. Bumirang ma. Bumirang, wait. Sige. Tingin kasi Holly extra. can. Holly can balance. Ready? Look, to the right. To the right. Para talaga tayo. Uy, para lang naman gagamba sa mga. Oo nga. Mama, she's Ay, hindi naman. Uy, bakit Baka may dumi. Oo nga, para lang tayo nadumihan ng uling. Okay na, Day? Okay na, happy na? Okay, dito naman bumirang sa kabila. Ito rin, ang gawin mo rin mamaya na. Ano na, Bumirang sa kabila. ba't hindi iPhone 6 ikaw? Hindi ka ba nag-upgrade? iPhone 10 yan. iPhone 10 Pro. Ba't Ay, iPhone 6 oh, galing sa iPhone 5? hindi ko yan edit? Mahiya ako sa sarili ko. Ang kala ko Samsung. Para siyang Samsung! iPhone 10 man ay. Ay, para siyang Samsung. Ano Sorry. ito? Bumirang? Burima. Burima. Burima daw. Ang ganda ng quality. Ang quality man ay high. Kaya ayaw ko na ng ano eh, ng camera. Sa akin. Ang hirap. Ano na, Day? Hindi yung ano ba? Ang tigas. Ang tigas. Alo, ang tigas na. Mana sa ano ha? Mana yan sa may-ari. Dali. Sa akin, ano? Parental guidance na, Day. Ay, sorry. Wala yung pati. Tsaka Ah, iPhone tsaka 10. pa, hindi magandang iPhone 10. Tinapon na! Tinapon na yung iPhone 10. Bumirang. Okay, one. Para talagang buang yun, oh. Siya rito. Galing, ay, ito siya. Crispin! Crispin! Sorry. No, Olin. No, that's a baby. Parang kasi Crispin. Basilio, asan na kayo? Oh, hindi. Huwag na siya. Ay, send mo yun sa akin, Dan. Ano yan? Itatag lang kita, Day. Send by Ay, ba yan? Ito, nagagawa niya ang lahat na hindi nagagawa ng mga phone Ano namin. yan? Story? Story man ay. Ay, sorry. Hindi natin na lang. Di, kunin na rin natin ang phone natin. Oo nga, eh, asan ba yung... Okay. O, ikaw dito. Meron man ay. One. Oo naman. Uy, sira man to. Bakit daw? 1, 2, 3. Ping! Totoo yan, Day? Nagano ka nila? Okay, isa ba? 1, 2, 3. Ikaw, ping! Niluloko mo ako? Kasi wala akong Wala ganyan. ka talaga to si Manay. Parang ano rin, Christina rin. Alam ko, gullible. Sino si Christina? Oy, galibol na. Ano spelling? LL. A, B, L, I-G-L-E. E. Oh, best spelling. Ano yung sinasabi mong word kanina? Sige, kay andito na yung vlog. Hindi ko alam. Parang susunod lang ang pinakamatalino. Dito na lang ako, Day. Polsay yan, polsay. Sige na, ano nga yun? Ano, Ano ano? yun doon? meron lagi, pero akala ko... Sabi ko, sabi pa nila, sabi niya sa kanila, sabi niya, instinct, sabi nila dalawa. Apir-apir pa! Mali naman. Instinct, di ba yung instinct, kunyari? Pag Di ba babae? Oo, parang Ano in the yung future, yung Oo, ano mo. na ang mother instinct, ganyan. O kaya wife's instinct na, Mali naman. Oo nga, na-realize na nga namin. Na-realize na namin. naman namin yun. Kailangan mo pa ito lang i-break. Instinct natin kasi may camera, oh, kahit kanina dapat yun na-vlog yan eh. Ano ba yun? Eh, ano sinabi ni Kat? Ano?
Fight and flight. Flight. Fight and flight. Ha? Fight and flight. Fight and flight. Feeling ko tama yan. Iba Style yan kaya sa... required. Tama na nga. Nursing man yun. Sa nursing. Sa Psychiatry na yun, guys. Ibang level. Pero feeling ko meron... Kung alam natin kung ano yan. Hindi kasi natin alam. Akala natin mali. Ano explain mo Google dahil? ko yan. Hindi, ano explanation? Hindi. Ayusin mo dahil may nursing dyan. Yan, natuloy ako. Ibabash ka. Minors. Wait lang, yung pati Google ko. Hi, guys. Nakatama yun. Oo nga, no? Oh, meron ba? Bumirang tayo sa ilalim. Wala yung sa akin. Wala yung wala yung bumira. Ganun mo na yun. Sa'yo meron na. Sa'yo sa akin lang. Nabuwang na siya. Ate, are you happy? Did you say thank you to Tito Dan? And guys, hindi ko na, guys, sa vlog, mayroong gift si Tito Dan and si Tito Reyes. Pamaskong meron sa handog akin. galing sa kapamilya natin. Sa akin, Jimmy. Uy, sayang-sayo siya. Sayang-sayo siya. Like, sinyalis yan. Dancer. Instinct? Fight and flight. Yung isang pa, may isang pa. Adrenaline rush. Sugar rush pa sa akin yan. Stimulus. Fight or flight? Ha? Fight or flight? Yun ang sabi mo. Fight and then fly. Ibig sabihin. Ano pala yan? Ang ingay yun daw. Physiological reaction that Physical. response to perceived harmful event attack. Oh, yan na. Oh, yun! Sabi ko sa'yo eh. Sakto dyan, guys. Siyempre, matalino. Pero dahil, hindi kasi yung iniisip natin. Hindi yung word. Masyadong malalim. Mayroon pa siguro mas easy. Oo. Pwede, Alam nyo, pwede yung ano lang tayo. Yung, yung ano lang, kalma lang. yung kayang intindihin ng lahat. Nang Makamasa. nakakarami. Layman's Lay, Oo, patay. Guys, I-search mo. Ano yan? layman's term. Pinag-usapan namin, guys, yung fight and fight or flight. 3 months term na. relationship yun. Relationship yun, 3 months term. Ah, 3 months. Okay, so ano Kaya yan? breakdown. Let's throw, let's throw. 3 months. 3 months. Ah. So, Kaya ano, move on. Teka lang, dahil. Banda punta tayo sa lab. Hindi, kaya kay Basha, tsaka kay Kukoy ba? Oh! One more So, lang chance. galing sa One more mantika. Ang layo na ng subject. Uy, malayo na tayo. Si Day, ang galing niya ngayon. Nagpapasiklan sa may camera. Fight or flight. At saka, layman's term. Sugar rush. Sugar. Adrenaline rush. Yung baby niya. Wow. Yung baby niya nagpapasiklan din. Nagpapasikat. Oh, tingnan mo. Ay, so na may voting dahil sa buns para ano sa Jolly. para Oh, sige daw. Oh, sana may para i-ano natin sa i-ano. Guys, magmumodel si Baby Vay. Oo, sa sa band. Oo. Dali Sa daw, Bonds pakitalo Kids. daw sila. One, two, Oh, three. tignan Ang niyo. ano niya, tatlo lang naman sila. Tatlo lang sila. Si Holly, si Baby Bishop. Si Aliyah. Kayo na mag-vote. May bata po dito sa Bahala ilalim. kayo Ay, mag-vote. hindi meron din silang kalaban. Oh, sandali. Pero ang Tatlo buto nga. na sila lang. Uy, tingnan niyo si Baby Vay. Love your own Puti-puti version. niyo. Tingnan niyo si Baby Vay. Ang puti-puti. Tingnan niyo, ang cute tayo. Ang itim-itim natin. Hello, Ang ganda ng lighting dito. Oo nga eh. mag-story time tayo na dito, Day. sige. Sit down video. Okay, 1, 2, Hi. 3. Hi. Si Hi naman to. Say hi, Mia. Say hi. Lola! Say hi. Say hi to the vlog. Say hi there. Oh, One, say two, hi. OOTD daw, OOTD. Say hi. Oo nga, oo. Okay, bumirang. Bumirang. Baby. Bumirang daw ba? Holly, like this. Tingnan mo siya, oh. Oo nga eh. Say hi. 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 Say apple. Wala. Holly, like this. Wala siya, oh. Pinapahiya. Let's boomerang. Napaya- Uy! Kaya alam niyo, how about this one, darling? How about this one? Wait. Ta. Give to ta. I don't like that. Yan na. This one, look at mommy. Bumirang. Like this. Nagalit na. Like this, oh. Holly. Hi guys, pinapakita yung pante. Kita, dad? Hindi. Hi. Hi, kiss. Machi-machi. Oh. Ay, mali naman, Day. Dito, Day, oh. Ang bilis ang catch. Yan ang adrenaline rush. Hindi rin. Instinct yun. Instinct yun, naggaganon dito. Hindi ko po talaga maano. Hindi ko talaga maano Mabilis ang yun. reaction mo ba? Mabilis ang reaction mo ba? Oo nga, eh, may ano. May term talaga yan, yung Hindi, mababaw. adrenaline rush. Kunyari ka, sobrang Oo, kabado ka. oo. Kaya nakaya mong ialsa yung ano. Oo, Sabi ni Baby Vay. Right. Oo,
ni Baby ang buboy. Ano ba I-google yun? natin. I-google na natin. Sudden reaction. Mga ano, mga synonyms Guys, yan. in fairness, matalino. Sa, pwede. ano. Sige, ikaw na. Hindi na nakaya ng utak namin i-google. Bigay naman natin. Ay, kawawa naman. Kung sino Kumusta makagas naman yung mga ng aso natin tato? Okay pa. Okay pa siya. Kibugrang ulit. Pag ito, hindi talaga. Tingnan mo yung vlog ha. Okay, I will. Kailan Kailan ma-upload? Next year. Oo nga, ano natin? Hindi magtrabaho tayo mamaya. Hindi na naman tayo matutulog. Hindi magsa-stargazing pa tayo. Uy, mag-stargazing tapos inom-inom tayo dun tayo. Ayun, baliw na yung ano ko. So ano, yung mga baby mo mabilis lang na sinatulog mo? Saya talaga. Wala? Wala. Alam mo dahil, ulitin mo nga yung anak? Kasi tumatalino na ako. Sudden reaction? Sige na. Yes. Siya, Gut feeling? hindi rin eh. Parang ano mo Bakit naman siya yun. nagalit? Nag-feel niya. Buwisit ka, nag-feel mo? Pagkagalitan mo ako. Ano ba yun, Day? Meron talaga. Sila din ang tanongin mo. Baka alam Guys, nila. live Teka in the... lang, Story time mo muna para maintindihan nila ano yung pinag-usapan natin. Yung bang! Gano'n. Eh, ano mo na lang. Isama ni. Guys, meron siyang story time ha. Abangan nyo. May mga action dun. Kung ano itong pinag-uusapan namin na hindi namin Tama. Sabi ni Sabi Baby, nyo? mag-story time ka na. tamang, ano nga yun? Definition? Definition ba yun? Ano daw siya? Yung parang... Yan! Matalino! May pa-brainstorm. Sige na, dali. Ano yan eh? Yung may yung ganun. Madali. Dahil ano ba talaga, Day? Impetuous. Oh! Lalo hindi ko na Hindi ko naman niya naisip. Hindi ko alam yan eh. Definition daw niya acting without thinking. Ay, ikaw yun. Synonym. Ay, matalino tayo. Sige nga. Siya hindi niya alam yun. Ano daw? Kayo? Fierce, eager, abrupt. Ay, wala yun. Hindi mo Ito talaga, Day, no? Mama, alam mo, pag nahanap natin, i-text nyo naman ako pag nalaman. Kasi isipin ko. Baka wala yan. Kasi, alam mo si, Meron. Day, alam mo si Definition. Day, tinitingnan-tingnan lang niya ako, pero yung mata niya ba, nag-iisa. Sabi niya, Hindi pa siya sumusunod. Hindi pa siya sumusunod. Sabi niya sa akin, pero wala sa akin yung tingin. Jumujolo yung mata. Impulsive. Impulsive! Impulse! No, Impulse! Yes! So smart. Oh! May CV sa'yo. Impulsive. Impulse. Impulse lang. Impulse. Tama tayo na. Oo. Parang. Oo. Sige ng pulse mo. Parang Impulse lang pala. Oy. Parang hindi na lang. Kinisip ni Grace kasi hindi Hindi, impulse. tama yun ay. Ewan ko. Kapagod na kakain. Oo. Tama na yun, the end. Tama, the end. The end na, guys. The end na. Bumirang ulit. Kasi mawawala daw kasi yung boomerang na app. Ganun na ginagawa nila. Oo nga. Na may boomerang. Sige, 1, 2, 3, go. Parang buang din. Ini to bumirang buang. Ano, tapos na tayo dun sa topic? Sige, iba na naman. Ano naman? Kasi para habang mamaya, hindi na tayo makatulog. Pag matulog ako guys, hindi niya talaga mag-iisip. Alam mo dahil, kilala mo ako dahil talagang... Gawin na natin yung ano mo manay. Ano? Gusto mo i-film yung ano natin? Yung ano, yung... Sige. Noodles? Ayun, nabusog tayo. Guys, impulse. Hindi. Guys, patay gutom. Siya may suggestion. Naggustong kumain ng, ano yan? Anong tawag? Hindi naman kasi maubos. Migore. Hindi! Wala! Kaya Kain ni talaga teacher. yung Ay, kaya ni teacher. Samyang. Samyang. Yung times 4, Eh times kasi 2. hindi naman yun kain-kain talaga. Ano Kasi yun, hindi mo Day? naman yung mauubos ang hanghang. Uy, tatawa ko ng Natay mo tatawa na. dyan. Yung ano... May ice cream dyan, da. Pero ganun. naubos mo. O mo see? kami. Hindi naman yun O hindi kain-kain. kakayanin mo challenge to kung hindi i-unsubscribe ka nila. Pinaghirapan ko naman yung buunin. Uy, ano ang Gawin premyo? Ano? Ay guys, dapat na i-premyo. Guys, kasi para magnaning Sino tayo. magbibigay? Hindi ba siya pwede kasi nag-breastfeed siya? Siya ang magbibigay ng premyo. Yeah! Ay, nabingi siya. Sige, para maano kami. Para mayroon kami, ano, ang Sige, tawag yun yan? na. Ano yan? Para ganahan kami. Motivation. Ano yung samyang mo? Talino ko Okay, tayo. times 2, times 4. Times 2 lang daw, oh. Ay,
kaya ko yan kasi naman may breastfeed ako. So, hindi ako Ay, makilim. hindi Dahil siya, hindi siya, siya. ba yan yung inisip niya? Ay, yun lang pala. Kaya, Ay, pwede naman yan. Magja-jack and boy tayo, guys. Dito na lang natin para maganda pa ang lightning. Oo nga. O kaya ano, ngayon or tomorrow? Ano? Pwede din na. Mahabang Pwede maganda din yung na lighting. yun. Ano pang oras? Gusto niyo mag-Q&A na lang o Alas i-refill 10. ko? Kasi ang ganda talaga dito. Kasi huwag kayo muna pumasok dito. Doon na lang kayo matulog muna kami. Kasi sila Mark din. Mag-ano ako dito. Sali na lang kami sa Q&A mo. Ang ganda. Sali kami sa Q&A mo. Maganda. Ano ba tanong? Sige, ani Mark tanong guys. Ay, hindi niyo kayo makakasagot. Dalawang buwan pa yan. May Mag-live ka dahil. Mag-live ka tapos doon ka magtanong. Oo, tanongin. Doon ka On magtanong. spot. Uy, dahil hindi ka man nakikita, guys. Hindi ka ba yun? Vlog? Guys, may pasalubong. Andito na naman ako. May pasalubong sa akin si, uy, alika dito, Ponpon. Dito ka lang, uy, ikaw yung... Dito ka kasi sa YouTube. Sa likod na siya. Ito, uy, ang dami naman nito. Ikaw na, may sa... Ay, sorry. Sorry na ganoon ka pala. Ulitin mo na, ulitin. Hindi na, hindi, okay na yan. Bigay ni Love Kita na nila yung ano mga agad shorts. OTD. Uy, ang dami naman nito, Love. Sabi mo kasi gusto mo ng ano. Sabi ko, lip tint. Ang dami naman nito. Isa lang naman ang bibig ko, Love. Ang dami niyang Uy, binigay. mag-thank you ka na lang. Love, I love you. Oy, thank you, Ponpal. Thank you so much. Uy, ang dami naman. Uy, may type ba to? First time ko to, guys. Wala akong Thanks. nito. Thank you. That's a Chicken pretty. yan, sabi mo. Kasi sabi mo Pretty kung good lang tripod. pinaka-chicken. Maganda siya. Yung tripod mo. Maganda siya. Ano? Akala ko sinabi mo, maganda. Baby iPhone. Maganda siya, oh. I-mount mo lang yung ano. Uy, Ay, Dai, like ikaw that. na talaga. May pa-eyebrow pa talaga siyang ano, oh. Kasi ako nagamit yan. Salin lang. So ano pa lang to, kung hindi ayaw mo, itatawag mo siya. Bilang buris. Narinig niyo siya? Hindi kasi masyado siyang ano ba? Uy, sosyal naman to! Letter pa talaga siya. Ano to, snake? Crocodile sa bike. Uy, ito na talaga. Ay, Oo, yun. Natapon na lang. ito na ang gagamitin ko sa challenge namin, oh. Patay ka. Patay ka. Mag-ano ka na lang, Manay, first impression Oh, review. ayoko man ganun. Ayoko, Uy. Ayoko, hindi naman ako sila. Gusto ko sila. You're not just paying for the name, guys. Your name for what? You're just not, what? But You're just stupid. alam mo to, ito iba ko rin tong vlog. Kalokohan lang to. Oo. Mga Okay ano, na. mga... Ay, wow! Meron na rin siya. May pinbag din siya, mini. Hindi pinapaka-steam. May sarili nila. Hindi pa siya magagalit. Oh, nakilaki ko pero si Alina yung may malaking... Kunin mo yung kay kay Si Zach. Aliyah, comfy. Bakit ako? Wow, thank you talaga. Kausap ko yung... Dito lang siya. Dito lang siya sa likod. Tawagan kita mamaya, Thank you. Film na kami. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. I come alive when the sun goes down. I come alive when the moon comes out. Sandali. Challenge to, guys. Hello, guys. Papasa, guys. Yes, Beth? Yes. Okay. Cut muna tayo, guys. Si Dan. Wala man si cut. Guys, mag-ano kayo, ang tawag dito? Mag-challenge kami nito. Chicken flavor ramen. Ayan. May bumili. Nagpupumili na naman. Ano nga to? Ano pangalan niya nito? Ano nga to? Samyang. Samyang. Yan, samyang. Times 2. Times 2. So, paghahatian namin tong 4. So, yeah. Tingnan mo ito. Ito ang first time ko mag-collab sa kanila. Yes. Contestant number 1. Contestant number 2. Sikat Dede. Papatutoy. Papalaki lang tutoy. Uy, tingnan mo. Wala matang tubig. Ganyan, paano dayo? Patakag. Tubig. Ayan. Hindi ko makita yung sarili. Steady ka. Para na tayo.
Okay, ayan. Okay na dito. Ayan, pakukulaan ko muna yung noodles. So, balik kami. Balik. Wow. Gulo-gulo. Ayan naman siya. May bumilang din to dahil. May bumirang din? Ang aming master chef. Master chef. This is how you do it. Okay. Explain. Explain. You, With perfect grammar. Wait. Ayan na guys, niluluto na ng Master Chef. Ito na, patay. Ay, Bicolano ako pero hindi ko alam kung kaya ko yan. Kaya ko pang kumain ng sili. Mahilig ka naman. Sa sili, I get chili. Like, Wala. Natalo na tayo. No. But for this one, Sure. kakadagdag. Ayan na. lightning. Lightning. Titsak? Memorize niya pa yung titsak. Ayan na guys, oh. Oh my gosh, I'm scared. The smell. Kailangan mo pa yung ano dahil ice cream. Wala challenge to eh. Walang ice Pag cream. mamamatay tayo, wala pa rin. Ito ikaw talaga. Brutal siya. No, may ice cream. Gusto mong ano? Kainin mo pa siguro, Ready. maubos mo yung isang kasama mo. Tas smell? Gusto mo? No, pag kumain ka na agad ng unang tiki para ng ice cream, talo ka na kasi challenge yun eh. Patay na. Pahirap ng pahirap ang challenge. Gosh, We miss you, Ann. Hi, Day. Ann, we miss you. Hindi ikaw, Ann. Siya na daw si Ann. Ha? Ay, ulitin. We miss you, Ann. Oy, dali. Dito ako para makaganda yung lighting. Kaya ikaw siya. Uy, parang tayong lasing. Wala pa niya, wala pa. Oy, Alcohol to. oy, gawin na natin. After nito, patay na talaga. Una tayo sa banyo. Naghahanap to ng inodoro. Oo nga eh. Yeah, first it's Okay. No? Apat Oh, na sige, balls. apat. Okay, wait. Kuha tayo ng... Wala. Wala. Wait, Day. Guys, hindi pa kami nakapag-uwi. Wala pang ano. Ay, no, yun na lang. Yung disposable. Oh, yeah. Da! Patay ka. Australia. Wala. Ay, Oh, that's what. Blue. Ay. Ha? Guys, ang dami namin hugasan. Against Roger Federer. Uy, ang kamot. Roger Federer is flying alright, ready? silly. Oh. Ano, kailangan dapat pantay. Equal, oo. Ayan. Galit ka. Nasan si ano? Ah! Nagpapasusok kasi sikat kaya wala siya dito. You know what it retired from? Oh, that's strong die. Uy, Malalaman mo naman kung magkakapareha kasi yung ano nila eh. may line. Oo, line. Ayan, pantay-pantay lang siya. Perfect! Perfect. Magkano ang asado? Grabe yung una niya. Iihi muna ako. Naihi na ako kasi pang ano talaga siya. Good luck. Good luck. Uy, naiihi na ako. Sabihin mo yung rachon niya kasi wala na siya. Kasi wala siya dito. This would be the worst one, won't it? The last one. Okay, I take down because it's mine. Yeah, because it's your child. Wow. Ay, konti lang. That's not Ano, that's The not redder fair. it is, the That's worse not it is. fair. Wala guys, ayun na guys. So talagang tinitimbang po, tinitimbang. Walang labis, walang kulang. Did you like the cassava? Which one was that? That there? Yeah. Yeah, that was good. Yeah, I haven't I found a like dessert I it. don't like. Enough desserts. Sarap talaga yung tenay. Masarap talaga. Luto ko, sasarapan yun eh. Sa inyo pa kayo. My favourite was the The brownie. Yeah, that was perfect. Oh, gusto niyo daw ng brownie. Oh, get the You come recipe. here all the time. No, get the recipe and try it. Rose never cooks with me these days. The less flour, the less flour, the more chewy yung ano. It says. It doesn't say. I think we're good. Okay? What do you think? Okay, ihi lang ako ha. Saglit lang. Oy, guys, magsisimula na kami. Tawagin lang natin si Cassie. Guys, time check is 11:15 sabi mo, time check is Sabi ko, 11:10. 11:15 na guys. Ayan o. Nagutom sila kumakain. Time lapse ko kayo. Ay, hi.
Mag-time-lapse ko kayo, guys. of the summer when I'm like, boy, got your body on my mind. You make my heart beat faster. I'll be a sweet disaster. Deep in my bones, I want your love, love, love.